Noon pa man ay hindi na iba sa ating kaalaman ang mga kwento tungkol sa mga aswang at sa iba pang mga nilalang na kumakain ng laman ng tao. Sabi ng ilan, nagsimula raw ang kwentong bayan na ito sa rehiyon ng mga Kabisayaan. Mayroong mga nagpatunay na totoo ang mga aswang at mayroon pa rin hindi naniniwala. Ang aswang raw ay tao sa umaga at pagsapit ng kabilugan ng buwan ay nagpapalit ito sa isang nakakatakot at kagimbal-gimbal na anyo. At ang kanilang pagkain ay hindi rin naiiba sa pagkain ng mga tao. Halika kayo at sundan niyo ako sa isang kwento na ibinahagi ng ating masugid na tagapakinig sa ating channel. Itago na lamang natin siya sa pangalang Dino. Taong 1979, lumipat kami ng tirahan sa Samar. Kinakailangan naming lumipat ng aking mga magulang dahil sa Samar ang panibagong trabaho ni nanay at tatay. Bata pa lamang ako ay sanay na ako na palagi kaming palipat-lipat ng tirahan. Sa bahay kami ng isang pinsan ni tatay tumuloy muna habang naghahanap pa ang mga magulang ko ng bahay na pwedeng upahan. Halos 3 buwan ang itinagal namin sa bahay ng pinsan ni tatay bago kami nakahanap ng bahay na aming matitirahan. Nagsimula na rin noon ang trabaho ni nanay at tatay sa isang maliit na sapatusan sa bayan. Tagagawa sila ng sapatos at kung saan sila ililipat ng kanilang amo ay doon din dapat kami. Hindi naman kasi nila ako pwedeng iwan na mag-isa sa dati naming bahay dahil wala akong makakasama. Hindi na rin ako nagpatuloy sa aking kolehiyo dahil kulang ang kinikita nila sa gastusin namin araw-araw. Kaya't inabot na ako ng 21 taong gulang na walang permanenteng trabaho. Isang umaga kasalukuyan na naghahanda si nanay at tatay para pumasok sa kanilang trabaho. Tapos ko nang ihanda ang mga pagkain sa mesa at ang baon nila sa 2 baunan. Tinawag ko na sila sa kanilang silid para makakain na kami ng agahan. Natuwa naman silang 2 sa aking mga niluto. Sa kalagitnaan ng aming pagkain, nasabi ko sa kanila na maghahanap ako ng trabaho sa araw na iyon. Sige anak, basta ba at siguraduhin mo lang na mabuti iyang mapapasukan mong trabaho. Sang-ayon naman ni tatay habang nakangiti pa. Bumaling naman ako kay nanay. Ngumiti rin siya gaya ni tatay at nagtaas pa ng kanyang hinlalaki sa kanang kamay. Simula pa noon ay hindi na nakakapagsalita si nanay. Ayon kay tatay ay may diferensya ang aking ina sa pagsasalita. Hindi rin nila alam kung bakit. Dahil simula pagkabata ay ganun na si nanay. Pero sinubukan naman namin ni tatay noon na patignan si nanay sa isang espesyalista. Ngunit ayon dito wala nang pag-asa na gumaling pa si nanay. Huwag po kayong mag-alala, Inay Itay. Isang marangal na trabaho po ang papasukan ko. Mabuti nga po yun para kahit papano ay may maitutulong ako sa inyo. Hindi yung tambay lang ako rito sa bahay. Mahirap naman ang walang ginagawa sa buong maghapon. Sad ko sa kanila. Napatawa na lamang silang 2 at iiling-iling na sumang-ayon sa akin. Noong matapos kami sa pagkain ay nauna na sila nanay at tatay na umalis. Marami pa silang gagawing sapatos at kailangan daw nila yung maubos ng buong araw. Ako naman ay naiwan sa bahay. Hinugasan ko muna ang mga plato na ginamit namin at naglinis ng buong bahay bago ko umalis para maghanap ng trabaho. Naglakad ako sa kahabaan ng kalsada. Nagtingin-tingin ako sa buong paligid. Napapalibutan ng kalsada na gawa sa lupa ng mga nagtataas ang punong kahoy. Mabuti na lamang at hindi kami malayo sa kabiasnan at nakahanap kami ng magandang lugar. Nagtatanong ako sa halos lahat ng mga nadadaanan ko na kainan, gusali at mga nagtitinda ng tinapay kung naghahanap sila ng trabahador o tagabuhat. Subalit wala akong swerte ng oras na iyon. Isang gusali naman na may pintang kulay pula ang aking nadaanan. May nakita akong isang karatula na nakasabit sa tarangkahan. Nakasulat doon na naghahanap sila ng isang tagalinis. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip pa
at kaagad ako naglakad papalapit sa gusali at kumatok sa may tarangkahan. Pagkatapos kong kumatok ng 3 beses, ay bumukas ang pinto at sumalubong sa akin ang isang matandang lalaki na sa pagkakaalam ko'y nasa edad 50 anyos. Nakasuot ito ng isang polo na kulay berde at maong nakupas. Pinasadahan niya ako ng tingin mula ulo hanggang paa at tinaasan ng kilay. "Ano ang kailangan mo, iyo?" Tanong nito habang hindi pa rin iniaalis ang kanyang tingin sa akin. Ngumiti naman ako at itinuro ang karatula na nakasabit sa tarangkahan. Naghahanap po kasi ako ng trabaho at nakita ko yung karatula. Bala ko sanang mamasukan bilang tagalinis ayon sa hinahanap ninyo. Tumango naman yung matandang lalaki at nilakayan ang bukas ng tarangkahan. Pinapasok niya ako saka sinabing sumunod ako sa kanya. Hindi naman ako nag-aksaya ng oras at sinunod ko ang kanyang sinabi. Ganon na lamang ang panlalaki ng mga mata ko nang makita kong maraming kabaon sa loob ng bahay. Napansin naman ng matanda ang pagtigil ko kaya nilapitan niya ako. Sinabi niya sa akin na ang magiging amo namin ay may-ari ng punerarya. Kaya't masanay na raw ako na maraming kabaon at mga patay akong makikita sa gusaling iyon. Noon ko lang nalaman na ang pinasukan ko pala na trabaho ay isang tagalinis ng mga patay. Nagpakilala ang matanda sa akin bilang si Mang Larry. Napagtanto ko rin ng mga oras na yon na mabait naman siya at sadyang mabusisi lang sa mga bagong salta na tulad ko. Pumasok kami sa isang sala ng gusali kung saan may 2 raong upuan. Doon niya muna ako pinaghintay at tatawagan niya raw muna ang kanyang amo na tinawag niyang Joel. Hindi naman ako umangal at sinunod ang kanyang sinabi. Nang umalis siya papunta sa ikalawang palapag ng gusali, ay pinagmasdan ko ang buong paligid. Malansa at mabaho ang naaamoy ko sa lugar na iyon. Kahit natakpan ko ang aking ilong, pakiramdam ko ay bumabaliktad ang sikmura ko sa tindi ng amoy. Subalit kinakailangan kong magtiis sa ganong amoy kung sakaling tanggapin nila ako sa trabaho. Malalim ang aking iniisip nang marinig ko ang 2 boses ng lalaki na nanggagaling sa itaas. Tumingin ako sa hagdan at nakita ko na bumaba mula ron si Mang Larry kasama ang isang lalaki na nakabihis ng mamamahaling damit. Sa mga oras na iyon ay nasisiguro ko na siya ang amo na sinasabi sa akin ni Mang Larry kanina. Sa hinuha ko'y nasa edad 40 na ang lalaki. Subalit matikas pa rin ang pangangatawan nito at tindig. Tumayo ako mula sa pagkakaupo at sinalubong silang 2. Napatingin sa akin si Mang Larry, saka tumabi siya sa akin. Pinakilala niya ako sa lalaki na nasa harapan ko at pinakatitigan ako nito ng mabuti. "Tagasan ka, bata?" Tanong niya na nasa malalim na boses. Tumikim muna ako bago sumagot sa kanya. "Doon lang po sa kabilang baryo. Naghanap po kasi ako ng trabaho para makatulong sa mga magulang ko." Tugon ko naman sa kasama ni Mang Larry. "Ako nga pala si Joel at ako ang may-ari nitong punerarya. Alam mo naman siguro kung ano ang mga gawain dito." Binigyan niya ako ng isang tingin na wari bang sinusubukan niya ako sa pagkakataon na yon. Tumango naman ako sa kanya bilang sagot. Sinabi ko na may alam akong kaunti sa punerarya at sa ilang gawain doon. Tumango naman siya at saka tinawag si Mang Larry at sinabihan ng matanda na turuan ako sa mga trabaho na gagawin doon. "Tanggap ka na, bata. Kinakailangan ko na magsimula ka na kaagad mamaya. Pagbutihin mo ang trabaho mo at nang tumagal ka. Isa pa, ayaw ko ng masyadong mausisa na tao. Kapag trabaho ay trabaho lang dapat ang gagawin. Kung ano man ang makita mo sa gusaling ito, ay dapat manatili lamang dito sa loob at hindi na kailangan lumabas pa o may makaalam na iba. At bahala na si Mang Larry na magpaliwanag sa iyo ng iba pang mga patakaran ko." Tumango naman ako sa sinabi ni Boss Joel at ngumiti sa kanya. Nagpasalamat na rin ako dahil wala siyang pag-aalinlangan na tanggapin agad ako sa trabaho. Tinanguan niya lang ako ng mga oras na iyon bago siya bumalik sa ikalawang palapag ng gusali. Nang maiwan kami ni Mang Larry ay sinabi niya sa akin ang lahat
ng mga patakaran ni Boss Joel. Binigyan din niya ako ng kopya ng mga patakaran sa papel para daw mabasa ko kung saan ako pupunta. Maraming mga patakaran na nakasulat doon sa papel. Isa na doon na huwag mangialam sa mga bagay na makikita ko doon sa gusali. Huwag din akong lalapit sa dalawang anak ni Boss Joel kung makita ko ang anak niyang dalawang babae o ang makasalubong ang mga ito. At kung ano man ang makita ko sa gusaling iyon, huwag na raw akong magtanong at itago ko na lamang sa aking sarili. Napabugan naman ako ng hangin habang papalabas ng gusali. Pagkatapos ipakita sa akin ni Mang Larry ang lilinisin kong mga patay, ay napatanong na lamang ako sa aking sarili kung tama ba itong pinasok kong trabaho. Subalit naisip ko na kailangan kong magtiis para magkaroon ng pera. Dahil kung iaasa ko lang sa aking mga magulang ang lahat, ay hindi naman kakayanin ang gastusin sa bahay. Umuwi ako sa amin para kumuha ng iilang damit na gagamitin ko habang maglilinis mamaya. 3:00 ng hapon ako pinababalik ni Mang Larry sa punerarya para daw malinisan ko ang dalawang patay. 6:00 ng gabi ang aking uwi. Yun daw ang oras ng aking trabaho. Agad naman akong pumayag dahil malaki naman ang sweldo at ilang oras lang ang trabaho ko. Kumain na muna ako sa bahay at pagkatapos noon ay umalis na ako. Dumaan ako kina nanay at tatay sa bayan para ibalita sa kanila ang bago kong trabaho. Sumakay ako ng tricycle noon at saka nagpahatid sa bayan. Naglakad ako papasok ng tindahan at tinanap ang sapatosan na pinagtatrabuhan ni nanay at tatay. Kasalukuyan silang kumakain noon nang dumating ako. Kumaway ako sa kanila at agad na nagmano. Inaya naman ako ng mga magulang ko na kumain at sinabi ko sa kanila na nakakain na ako sa bahay bago roon pumunta. Umupo ako sa isang silya roon at nakangiting nakatingin sa kanila. Humugot muna ako ng hininga bago ako nagsalita. Inay, itay, may trabaho na pala akong nahanap kanina at agad naman po akong natanggap. Malaki-laki rin ho ang sweldo at kada 3:00 ng hapon ang pasok ko at ang uwian naman po ay 6:00 ng gabi. Sumalubong ang kilay ni tatay, bagaman ay nakapaskil ang isang ngiti sa mga labi. Abay, napakasipag naman ang anak kong ito. Akalain mo at natanggap ka agad, anak. Mabuti yan. Ano nga palang trabaho ang pinasukan mo? Napakamot naman ako sa aking ulo habang hindi ako makatingin ng maayos sa aking mga magulang. Nahihiya akong sabihin sa kanila ng mga oras na iyon ang totoo kong trabaho. Isa pa ay iniisip ko na baka hindi nila ako payagan na magtrabaho sa punerarya. Kaya't salip na sabihin ko ang katotohanan ay hindi ko sa kanila sinabi. Ano tay, masyado pong istrikto ang bago kong amo eh. Pero tagalinis ako sa gusali nila. Tumawa ako ng bagya para hindi nila maramdamang dalawa na may itinatago ako. Naglilinis lang ho ako ng gusali. Huwag po kayong mag-alala sa akin at kayang-kaya ko ho ang ganong trabaho. 2 palapag lang naman iyon at hindi naman po nakakapagod. Tumayo naman si nanay at niyakap ako. May butil pa ng luha ang tumakas sa kanyang mga mata. Sa mga oras na iyon ay nauunawaan ko siya. Sobrang saya niya dahil natanggap ako sa isang trabaho. At alam ko rin na humingi siya ng dispensa dahil hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral at sa ganong trabaho ako napunta. Tinapik ko ang balikat ni nanay at ngumiti sa kanya. Sinabi ko sa kanila ni tatay na huwag silang mag-alala sa akin at malalampasan din namin ang lahat ng pagsubok sa buhay. Nang sumapit ang 2:00 ng hapon ay nagpaalam na ako sa kanilang dalawa. Para na rin pumasok na ako sa aking bagong nahanap na trabaho. Kailangan kong maging maaga sa unang araw ko sa punerarya. Hindi pwedeng hindi maganda agad ang unang araw ko. Mas mabuti na iyong maaga ako kaysa ako pa ang hintay ng amo ko. Halos kalahating oras ang biniyahe ko papunta sa punerarya ni Boss Joel galing sa bayan. Pagkababa ko ng tricycle ay panay ang tingin ng driver sa paligid. Tila may tinitignan ito at halatang nagmamadali. Minadali niya pa akong hanapan ng bayad na noon ay kakukuha ko lang sa aking pitaka sa bulsa ng aking pantalon. Pagkabigay ko naman ng pera ay agad na siyang umalis. Anong nangyari doon?
Napailing na lamang ako at tumingin sa gusali na nasa aking harapan. Nakita ko si Mang Larry na nakatingin mula sa tresa ng ikalawang palapag. Kumaway ako sa kanya subalit ni hindi man lang siya nagsalita at tumalikod. Maya-maya pa ay bumukas ang tarangkahan ng gusali at lumabas doon si Mang Larry. Pinapasok niya ako sa loob at pinasunod sa kanya papunta sa lugar ng aking lilinisin. Amoy formalin ang buong silid ng gusaling iyon. Umuusok pa ang loob galing sa malalaking yelo na naroroon sa loob. Yun daw ang paraan para hindi mangamoy ang bangkay ng patay at manatiling hindi naaagnas hanggang hindi pa ito nalilinisan. Ngayon ay ituturo ko sa iyo kung paano linisin ang mga patay, iyo. Magmasid ka ng mabuti at kailangan mong pag-aralan. Hindi pwedeng may matira na mga laman loob sa kanilang katawan. Bago natin dalhin ang patay sa pamilya nila, nauunawaan mo ba ako? Paliwanag sa akin ni Mang Larry habang nakatingin sa akin ng mataman. Tumango naman ako sa kanya. Inihanda ko ang sarili sa kung ano man ang aking makikita sa mga oras na iyon. Pagkaraan ng ilang sandali ay may hinugot na kutsilyo si Mang Larry sa isang kabinet. Pagkatapos noon ay mabilis niyang binuksan ng malaki ang tiyan ng patay. Kinuha niya ang puso at ang mga laman loob ng bangkay. Pumikit ako nang maramdaman ko ang pagbaliktad ng aking sikmura. Hanggang sa hindi ko na napigilan at tuluyan na akong nasuka. Napatigil si Mang Larry sa kanyang ginagawa at bumaling sa akin. Tumatawa siya at umiiling. Hinayaan niya akong magsuka doon hanggang sa naubos ko na ang mga kinain ko. Sige lang, iyo, sa una lang yan. Ganyan din ako dati. Kapag nagtagal ay masasanay ka rin. Sad niya ng mga oras na iyon. Habang ipinagpapatuloy ang pagkuha ng lahat ng laman loob sa katawan ng patay. Pagkatapos niya iyong gawin ay isinilid niya iyon sa isang malaking sako. Bumaling sa akin noon si Mang Larry nang matapos siya. Tapos ay tumungo ito sa isang lababo at hinugasan ang kamay niyang punong-puno ng dugo. Ni hindi ko man lamang siya nakitaan ng pagdisgusto sa ginagawa niya. Marahil dahil nga sa sanay na siya at noon niya pa ginagawa ang bagay na iyon. Tinawag ako ni Mang Larry nang matapos siyang magugas ng kanyang kamay. Sumunod naman ako sa kanya kahit nanghihina sa nasaksihan ko. Lumabas kami sa likod ng gusali at sumalubong sa akin ang nakakahon ng mga malalaking aso. Sa bilang ko ay nasa 10 sila at may mga mahahabang pangil. Agad naman silang nagwala habang nanggigigil na nakatingin sa akin. Nanginig ang mga kalamnan ko habang hindi umalis sa aking kinatatayuan ng mga oras na iyon. Natatakot ako na maabot nila ako o makawala sila mula sa kulungan dahil sa lakas ng kanilang pagtulak roon. Nakakadena ang buong kahon at nakakandado ng 1 hanggang 3. Parang sinisigurado na hindi sila makakaalis mula kulungan. Pinagmasdan ko si Mang Larry nang isa-isa niyang binigyan ng aso ng pagkain. Ang mga laman loob mula sa patay. Halos mawalan ako ng bait sa aking nasaksihan noon. Noon ko na lamang nalaman na may ganong klase ng punerarya. Pinagmasdan ko ang mga aso at tila tuwang-tuwa sila sa pagkaing inihain sa kanila ni Mang Larry. Ni hindi ko man lamang sila nakitaan ng pag-ayaw sa mga laman loob. Nang matapos si Mang Larry ay agad niya akong hinila pabalik sa loob ng silid na aming pinanggalingan kanina. Nilagyan niya iyon ng kandado saka hinarap ako. Ganon ang ginagawa rito, iyo. Ano, kaya mo pa ba? Magsabi ka lang kung hindi mo kaya na makahanap kami ng iba. Saad sa akin ni Mang Larry, saka ibinalik ang sako na wala ng laman sa isang tabi. Napatingin ako sa pinto na nakasarado at lumunok ng sunod-sunod. Napapikit ako at tumango. Kaya ko ho. Kinakailangan ko lang ho talaga ng trabaho. Hindi ho ba at sinabi niyo na masasanay din ako? Napangiti naman si Mang Larry at tinapik ako sa aking balikat at pinisil iyon. Kung sa bagay iyo, nakita mo na ang lahat ng mga dapat mong makita. Kaya hindi ka pwedeng tumanggi o umatras. Naguluhan naman ako sa sinabing iyon ni Mang Larry. Subalit hindi na ako nagtanong at pinagsawalang bahala na lamang ang lahat. Iniwan ako ni Mang Larry at hinayaan niya akong gawin ang paglilinis sa 2 pang patay na natitira.
Halos sa buong paglilinis ko ay nasuka ako ng ilang beses. Kaya't hinang-hina ako ng matapos. Ang hiling ko noon ay sana makayanan ko pa ang mga susunod na araw at nang masanay din ako sa ganong gawain. Binuhat ko ang 2 sako na ang laman ay mga laman loob ng patay. Sinabihan ako ni Mang Larry kanina na ilagay ko na lang iyon sa isang tabi at siya na raw ang bahala roon na magbigay sa mga aso sa labas. Hindi naman na ako nangialam dahil natatakot akong bumalik muli doon sa likod. Pakiramdam ko ay kahit anumang oras, mukhang ako ang isusunod ng mga aso. Nilinisan ko ang 2 patay at nilagyan ng formalin. Dinala ko sa kabilang silid para patuyuin sila at bihisan ng damit. May katulong din akong isang lalaki. Subalit hindi siya nagsasalita at tahimik lamang siya sa buong trabaho. Pinagtulungan namin na ilagay ang 2 patay sa loob ng kabaon. Pagkatapos ko roon, ay bumalik ako sa isang silid at nilinisan ng sahig na nabahira ng dugo mula sa mga patay. Pagkatapos nun ay naligo na rin ako sa banyong naroon para magbihis ng damit. Habang naliligo ako, ay hindi matanggal-tanggal sa isip ko ang aking ginawa kanina. At sa tuwing sumasagi yun sa isipan ko, ay bumabaliktad na naman ang aking sikmura. Naging maayos naman ang unang araw ko sa pagtatrabaho sa punerarya. Binigyan agad ako ni Boss Joel ng sahod bago ako umuwi sa amin. Pagdating ko sa bahay ay nandun na sina nanay at tatay at abala na sa paghahanda para sa aming hapunan. Nagmano ako sa kanila at ibinigay ang kinita ko sa trabaho. Nagtabi rin ako ng kaunti para sa aking sarili. Noong una ay ayaw pa nilang tanggaping 2, subalit pinilit ko silang tanggapin iyon. Tinanong naman nila ako tungkol sa unang araw ko sa trabaho at sinagot ko naman sila na naglinis ako. Pero hindi ko sinabi na patay ang nililinisan ko. Mabuti naman at hindi sila nakahalata sa aking pagsisinungaling ng mga oras na iyon. Sa aking pagtulog ng gabing iyon, ay halos bumabalik sa aking alaala ang mga ginawa ko. Pinilit kong makatulog subalit hindi ko magawa. Halos ganun ang nangyari sa akin sa mga sumunod pang araw. Pagkaraan naman ng 2 linggo ay medyo nasanay na rin ako sa aking trabaho. Naging mabait naman sa akin si Mang Larry at natuwa siya sa aking kasipagan na ipinapakita. Kung wala namang patay na lilinisan, ay naglilinis na lamang ako ng kanilang punerarya at tumutulong sa paggawa ng mga kabaong. Minsan noong isang gabi nang ginabi ako ng uwi at nag-aabang ng tricycle sa gilid ng kalsada, ay may nakasalubong akong isang lalaki. Nagulat pa ito nang makita ko na nasa tapat ng punerarya. Tinanong niya ako kung ano ang ginagawa ko roon at sinabi ko na roon ako nagtatrabaho. Umiling siya at sinabihan ako mag-iingat dahil isa raw aswang ang mga nakatira doon. Nang mga oras na iyon ay kinilabutan ako at iniwan ng lalaki. Mabilis akong umuwi ng bahay at hindi ko na pinansin ang bagay na iyon. Minsan ay inutusan ako ni Mang Larry na umakyat sa 2 palapag para kumuha ng mga sako at ilang gamit sa kanyang gagamitin sa paggawa ng kabaong. Hindi naman ako nagdalawang isip at sinunod ang kanyang sinabi. Nang nasa pasilyo na ako ng 2 palapag, ay nahirapan akong hanapin ang silid na sinasabi ni Mang Larry. Kaya't binuksan ko isa-isa ang mga silid na naroon. Pagbukas ko ng isang silid, ay halos napigil ko ang aking hininga. Kitang-kita ko ng mga oras na iyon ang mga taong nasa loob. Sina Boss Joel at may kasama siyang 2 dalaga. Marahil ay ang mga anak niya. Kumakain sila ng mga laman loob na siyang galing sa mga patay. Hindi ako pwede magkamali dahil ganun ang mga kinukuha ko mula sa patay tuwing naglilinis ako. Dahan-dahan kong sinara ang pinto at bumaba sa unang palapag. Tumungo ko kay Mang Larry at sinabi ko sa kanya na hindi ko alam kung saan ang silid na tinutukoy niya. Kinalma ko ang aking sarili noon para hindi ako mahalata ng matanda na may nakita akong kakaiba. Sige at ako na ang kukuha. Dito ka lang at tulungan mo ako pagkatapos nito mga kabaong. Saad niya at mabilis na pumunta sa 2 palapag ng gusali. Napatingin ako sa silid kung saan nililinisan ng mga patay. Tumungo ako roon at tinignan ang pinto na nasa likuran.
Nandun ang mga malalaking aso. O talaga bang mga aso ang naroroon o nagpapanggap lang na aso? Nakita ko ang lalaking hindi nagsasalita. Ngumiti ako sa kanya at kumaway. Nagpanggap ako na may hinahanap sa sahig para hindi niya mahalata na may nalaman ako ng mga oras na iyon. Noong sumapit ang 6:00 ay nagpaalam na ako kay Mang Larry. Nang palabas na ako ng punerarya at naglalakad sa gilid ng kalsada, napansin kong wala man lamang katao-tao na dumaraan doon. Kung mayroon man ay isa lang o mga dalawa. Maya-maya ay nakarinig ako ng isang munting huni na nanggagaling sa taas. Napatigil ako sa paglalakad at tumingala. Subalit wala naman akong nakitang anong hayop doon. Pinakinggan kong mabuti ang huni at doon na ako kinilabutan. Hindi ako pwedeng magkamali na huni iyon ng aswang. Alam ko ang tungkol sa mga aswang dahil madalas itong ikwento sa akin ni nanay at tatay. Lalo na at sa Samar kami. Marami ang mga ganong masasamang nilalang sa probinsyang ito. Kaya namang kinuha ko ang maliit na kutsilyo na nakasabit sa aking bewang. Dala-dala ko iyon noon pa man. Nakahanda ako sa kung ano ang mangyari sa akin tuwing uuwi ng gabi. Maya-maya ay napatigil ako sa paglalakad nang makitang may napakalaking itim na aso ang nakaharang sa daan. Naglalaway ito at pulang-pula ang mga mata. Naalala ko ang mga aso na nasa likod ng punerarya. Kung hindi ako nagkakamali, ay katulad ng aso na nakaharang sa daan ang mga aso na naroon. Unti-unti siya naglakad patungo sa akin at nakahanda na siyang gawin akong pagkain ng gabing iyon. Binitiwan ko ang aking bag at nakahanda na rin akong protektahan ng aking sarili. Subalit maya-maya nakarinig ako ng sitsit mula sa kung saan na siya nagpatigil sa itim na aso. Nang lumakas ang sitsit ay mabilis na tumakbo ang aso papalayo sa akin. Sinundan ko ito ngunit naglaho siyang parang bula. Nanginginig ang katawan ko ng mga oras na iyon. Mabilis kong pinulot ang aking bag at tumakbo pa uwi sa amin. Nagtaka pa si nanay at tatay kung ano ang nangyari sa akin. Ngunit sinabi ko na nagugutom lang ako kaya tumakbo ko pa uwi. Hindi ko sinabi sa kanila na may nakasalubong akong isang aswang na nagkatawang itim na aso. Kinaumagahan ng hapon noon ay pumasok ako sa trabaho. Nagdala na ako ng maraming bawang at asin sa aking bulsa. Nakahanda na ako noon na tuklasin ang buong katotohanan. Kailangan ko mapatunayan kung isang ang aswang si Boss Joel at ang pamilya niya. Kung alam yun ni Mang Larry at itinago niya, ay marahil isa din siyang aswang. Noong wala si Mang Larry ay sinubukan kong sumilip sa likod ng punerarya kung nasaan ang mga aso. Naabutan ko si Boss Joel na kinakausap ang isang aso na unti-unting naging anyong tao. Nanlaki ang mga mata ko at napasingap. Nanatili akong nakasilip habang hindi gumagawa ng kahit anumang ingay. Pinakinggan ko ang kanilang pag-uusap. Sinabi ko na huwag ninyong gagalawin ang bagong trabahador ko. Kaya't walang tumatagal dito sa punerarya dahil sa inyo. Pinapakain ko na kayo ng mga laman loob ng patay. Bakit hindi pa rin kayo makontento? Narinig ko naman ang sagot sa kanya ng lalaking sigurado akong nakasalubong ko kagabi na siyang itim na aso. Pasensya na, Joel. Subalit kinakailangan na namin ng sariwang karne. Hindi yung bulok na at galing sa mga patay. Nagsasawa na kami. Hindi ko na pinatapos pa ang aking mga nasaksiyan dahil sa takot na makita nila ako. Nilingon ko ang buong silid at nang masiguro ko na walang nakakakita sa akin ay mabilis akong lumabas. Nagtrabaho pa ako ng buong hapon na iyon. Hindi ako nagpahalata kay Mang Larry na may nalalaman na ako tungkol sa kanila. Napansin ko rin na iwas na sa akin ang matanda. Nakasisiguro ako na dahil sa amoy ng bawang na nasa bulsa ng pantalong ko ang pag-iwas niya. Mang Larry, may problema ho ba? Mabaho po ba ako? Tanong ko sa kanya. Ngunit umiling siya at ngumiti sa akin. Pero malakas ang kutob ko na hindi iyon totoo. Oo nga pala, iyo. Mag-iingat ka sa pag-uwi mo. At simula ngayon huwag ka nang uuwi ng 6:00. Hanggang 5:00 na lang ang trabaho mo. Binago ni Boss Joel ang oras para hindi ka nagabihin. Biglang tura niya na ikinatigil ko.
Sa aking pagkakaunawa sa sinabi ni Mang Larry ng mga oras na iyon, ay tungkol iyon sa pagharang sa akin ng isang aswang at maaaring konektado iyon sa mga narinig ko kanina. Hinawakan ko ang bawang sa aking bulsa at pinaga iyon sa aking kamay. Sinubukan kong lumapit kay Mang Larry, ngunit bigla siyang lumayo sa akin. "May kinain ka bang bawang, iho? Ang baho ng bawang eh." Sambit niya habang nakatingin sa akin na nakakunot ang noo. Inamoy ko ang aking kamay at tumango. "Oo, Mang Larry, baon ko po ito ngayon para po may proteksyon ako kung aabangan ulit ako ng aswang na nakasalubong ko kagabi." Pinagmasdan ko naman ang paggalaw ng mga mata ni Mang Larry. Umiwas siya ng tingin sa akin at natatawa na umiling. "Aswang baka mo, iyo? Bakit hinirangan ka ba kagabi?" "Oo, Mang Larry, muntik na nga po niya akong biktimahin. Ngunit may sumitsit po na wari bang tinawag siya. Mabuti na lamang po at nangyari iyon. Kung hindi ay baka patay na ho ako." Sagot ko naman. "Bata." Napalingon ako sa akin likuran nang marinig ko ang boses ni Boss Joel. Nakatingin siya sa akin ng mataman habang seryoso ang muka. Subalit nanatili ang distansya niya mula sa akin. "Ito na lamang ang huling araw mo rito. Ibibigay ko sa iyo ang sahod na pinag-usapan natin sa buong buwan. Huwag kang mag-alala at pupunan ko iyon. Ang mahalaga ay umalis ka na mamaya pagkatapos mo rito." Kumunot ang noo ko. Nagpapanggap na wala akong alam sa mga oras na iyon. "Ho, bakit po? Hindi ko po ba nagagawa ng maayos ang trabaho ko at pinapaalis niyo na po ako?" Umiling naman si Boss Joel. "Hindi. Ito ang desisyon ko. Isasara ko na ang aking punerarya sa mga susunod na araw. Halos wala na kasi akong kinikita. Kaya pasensya ka na kung pansamantala lang ang pagparito mo." Tumango naman ako sa sinabi niyang iyon at nagpasalamat sa kanya. Mas pabor sa akin ang nangyari dahil kung magtatagal ako roon, ay hindi ko alam kung makakayanan ko pa ba ang manatili. Nang araw na iyon ay umuwi nga ako sa bahay ng alas 5. Nagulat sina nanay at tatay sa maaga kong pag-uwi. Sinabi ko sa kanila ang pagsasara ng gusali na pinagtatrabahuan ko. Naging malungkot sila para sa akin, pero pinangakuan ko naman sila na maghahanap ako ng panibagong trabaho. Kinagabihan ay sinabi ko kila nanay at tatay na may nakasalubong akong aswang. Kaya naman pinaliwanag ko sa kanila na kailangan namin maglagay ng bawang at asin sa buong sulok ng bahay. Sinabi ko rin sa kanila na kailangan nila magbaon ng bawang at asin kung saan man sila pupunta. Noong kalagitnaan na ng gabi ng araw na iyon, ay rinig namin ang mga huni ng aswang at ang pagkuskus ng mga mahahaba nitong mga kuko sa dingding. Dumasal kami sa Diyos at malaki ang pasasalamat namin dahil ligtas kami. Kinaumagahan ay ipinagtapat ko kay nanay at tatay ang totoo kong trabaho. Sinabi ko rin sa kanila ang aking mga nakita at nasaksihan. Sa takot na baka kami ang punterey ng mga aswang at sa katotohanan na wala kaming kalaban-laban sa kanila, nagdesisyon ng mga magulang ko noon na bumalik kami sa syudad. Dahil doon hindi na kami bumalik pa ng Samar. Subalit na natili sa aking alaala ang mga nangyari sa akin at hindi ko iyon makakalimutan. Mabuti na lamang noong mga araw na nagtatrabaho ako sa punerarya at noong gabing nakasalubong ako ng aswang ay hindi ako pinabayaan ng Diyos. Marami pang mga aswang sa panahon ngayon. Marahil ay nagtatago lamang sila sa kadiliman at naghahanap ng oras para mambiktima. Minsan ay inaakala natin na simpleng tao lamang, subalit hindi pala. Kailangan lang natin mag-ingat at manatiling tapat ang pananampalataya sa Panginoon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.